Good evening. Tonight, magluluto ko ng pasta with tomato sauce and shrimps. So, pagkita ko sa inyo ang aking pagluto. Tara, samahan niyo ang aking spaghetti. 500 grams. Okay, so magkapalit lang po ako ng tubig. Kapit ako na ng tubig. So, dito olive oil. Yes, hindi ko siyang olive oil. Some olive oils. Okay. And then, lagyan natin ng salt. Okay. Put some asin po. Okay. Yes. And then, ito po yung aking ingredients. Meron akong chop na onions, garlic, fresh tomato, basil, and optional po yung chili para may konti siyang anghang. Tara. Okay. Okay po. So, 8 to 10 minutes, okay na itong noodle, medyo matigas-tigas siya, yung al dente tinatawag. So, iyan na natin siya, lalagyan natin sa malamig na tubig. So, lalagyan po natin sa cold water para next natin na igisa ko na po ang ating sauce with olive oil. Yes, some olive oil. Okay. Put some garlic po, garlic. Yes, garlic. Sibuyas po. Konting gold brown lang po yung bawang and sibuyas. And then, lagyan natin tomato. And then chili. Okay. Yun na po. Lagyan ko na po ang fresh tomato. Then, hintayin lang po natin siyang malamog. Gagamitan ko rin po siya ng tomato nasa kanan, pero na siya fresh. Okay. Ready? Only one. Squeeze, you know. Meron din po akong paprika powder. This is cayenne pepper. Medyo manghang. That puts more black pepper. Alright. Lang. Salt. Hirap mag-video, nagluluto cooking in the video. try. Okay. So I put some
brown sugar para matamis-tamis siya ng konti. Mga 3 yan na lang sa 3 kutsara lang. Okay, next po ang shrimps. Put some olive oil again. And then add the shrimps here. Some shrimps. Okay. Shrimps po, some salt po.